Batang Terminal TV live on the mix.
back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we... Ang laki ng shrimp. Laki ng shrimp. Ay, favorite ko to. Ito maliit na isda. From Japan. Galing siya sa Japan. Ang laki ng isda, guys. Ang laki ng isda. Tuna. Eel. Masarap yan siya. Nagluluto ko niyan. Initin ko lang siya. Tapos, ihaluan mo siya ng avocado. Tapos, kanin. Tapos, maggawa ka ng sauce. Masarap. So, ayun, mga, ano to, mga frozen. Frozen, guys. Dito naman mga beef, men's beef. Yan yung mga binta sa Don Don Donki. Ano to? Beef o beef nga siya. Beef. Manok. Tapos may pork, may beef, halo siya. No? So, ganoon. Shabu-shabu. Ano yan siya, guys? Ito is ihalo mo siya soup sa shabu-shabu, yung hot pot. Cucumber, may mga ano dito, mushroom, iba't ibang gulay. Tomato na maliit, pang salad. Ito panghalo sa salad, yan, pang salad. Lettuce. Laki ng apple, guys. Laki ng apple. Mga noodles from Japan. $10 lang, oh, mura lang siya. Yan yung benta dito sa Donki, guys. Mga Japanese food. Ayan, favorite namin ni alaga ko. Lagi kami nabili niyan. Halo-halo mga binta dito, guys. May mga food, may mga stuff like umbrella, clothes, mga ganun. Mga socks. Halo-halo lang. May mga pampaganda. From Japan.
Yan guys. Mga cream. Toothpaste. Pambata. Ayan, mayroon kami yan. Yung pink, non-new. Yan ang gamit namin sa bahay. Kulay ng buhok. Pangkulay ng buhok. Silo. Ba't ibang brand guys? So, ayan na nga guys. Ito siya black. Sunblock. Sunblock siya. May sunblock. Yan, tong ano yan. Ganda ng decor nila. Nakakawali. Chicken omelette. May rice yan siya. Tapos chicken. Tapos may egg. Ito pasta. May crab stick leaf pasta. Ito siya scrub steak cream pasta.